bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello, the Halloween special. Habang tulog ako, meron daw akong kausap na hindi tao. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Felipe. At ito ang aking secret file. Noong bata pa ako, nakatira kaming malayo sa syudad sa Kabihasnan. Lumaki ako sa bukid, sa isang sakahang lupain. Ang mga kinahihiligan ko noong gawin ay ang magbisikleta papunta sa bilyaran at pauwi. Tsaka magdrawing na magdrawing. Madalas, naglalaro ako ng mag-isa. Wala ako masyadong kakilalang kapwa ko bata. Dahil nasa kabilang baryo pa ang pinakamalapit na bahay. Sanay ako na walang kaibigan. Sa lugar namin, madalas wala sa bahay ang mga magulang ko. Kung kaya, ako ang naiiwan parati sa bahay. At minsan, iniiwan ako sa pangangalaga ng mga kapitbahay namin. Mga magsasaka na hindi hamak ay mas matanda sa akin. Pinagtsatsagaan nila akong bantayan paminsan-minsan. At mukha namang naaaliw sila sa personalidad ko. Pagka raw kasi kasama ko sila, lumalabas ang pagiging madaldal ko. Matanong, maraming gustong malaman. Paano naman kasi? Parang ang liit-liit lang ng mundo ko noon. Walang telebisyon, walang radyo, walang cellphone. Sa sakahan lang umiikot ang mundo ko. Kaya magsasaka rin sa lugar namin. Ang sabihin na natin nagiging kaututan ko ng dila. At dahil sa kanila, nababawasan ang tila umay na nararamdaman ko sa buhay. Tuwing gabi naman, nasasabik akong makasama sa bahay ang papa at mama ko. Yun lang kasi ang panahon na andon sila sa bahay. Madalas, nakikipaglaro ako sa kanila. Kahit alam kong pagod sila galing sa sakahan. Yun na rin kasi ang paraan ko para ma-enjoy ko ang araw. Gumuguhit ng mga prutas, mga hayop, tapos ginugupit ko at inidinidikit sa isang papel. Tapos yung papel na yun, ididikit ko naman sa dingding ng bahay namin. Masaya ako kapag pinagmamasdan ko na dumarami ang mga drawing ko sa bahay. Paminsan-minsan naman, pag hindi pa ako inaantok, kukunin ko ang bisikleta ko at pupunta ako sa bilyaran para manood ng mga naglalaro. Kapag ginagabi na, minsan, susunduin na ako ni Papa at saka maghahapunan tapos matutulog na. Ganun lang kasimple ang pagkabata ko, DJ Rocky at DJ Jello. Pero meron akong isang katangian nung bata ako
na hindi ko inaakala na kaya ko palang gawin. Hindi ko alam kung kailan nagsimula, pero nabanggit sa akin ng mama ko na gabi-gabi raw ay nag-i-sleep talk ako. Oo, halos palagi. Para raw akong may kausap na kalaro. Madalas nga, nagigising sina mama at papa dahil naririnig nila na meron akong kausap kahit natulog ako. Akala nga nila, may kausap din akong ibang tao. Pero wala talaga. Nagsasalita raw ako habang nakahiga at nakapikit. Sa totoo lang, hanggang ngayon, misteryo pa rin para sa akin ang ganon. Isang gabi, nagising na lang ako na yung unan kong mahaba na hugis hotdog halos hati na sa dalawa. Oo, literal na may hati dahil ginunting ko pala. Pinakikinggan ako ni mama noong nakaraang gabi at sabi niya, nagsasalita ako na para bang gusto kong hatian ng unan ang kinakausap ko. Pagtingin ko sa unan ko, nakita ko sira nga. Hindi naman tuluyang putol pero halatang sira. Halos mahati na sa dalawang bahagi. Sabi ng mama ko, aayusin na lang daw niya at tatahiin uli. Dahil hindi naman daw namin kayang bumili pa ng bagong unan kasi kapos kami. Wala pa kaming pambili. Bilin niya sa akin, wag ko na raw sanang ulitin. Sa isip ko lang, hindi ko naman maalala na ginawa ko yun. Wala akong alaala na may kinakausap ako sa pagtulog ko. Kung kaya't wala rin akong alaala na ginugupit ko ang hotdog na unan ko sa tabi ko, dito sa higaan. Pero sumagot ako kay mama na opo, hindi ko na po uulitin. Nagalit kasi siya sa akin nun. So akala ni mama pagkatapos kong gawin yun, tapos na. Pero hindi pa pala. Dahil matapos lang ang ilang gabi, meron daw akong sinabi na sobra nilang ikinagulat. Kung kaya't magmula noon, bantay sarado na ako sa bahay. Ang sabi ko raw, Neng, sige mamaya sasama ako sa iyo. Hintayin lang natin na matulog sila mama. Ginising ako bigla ni mama nung sabihin ko yun. Natakot siya. Kanino raw ako sasama? Nabigla ako dahil wala naman akong maalalang sinabihan ko ng ganun. Ako sasama? Bakit? Naguguluhan din ako kung ba't nangyayari yun sa akin nang wala akong kamalay-malay. Dahil nag-alala na sila sa nangyayari sa akin sa tuwing natutulog ako. Dinala ko nila mama at papa sa isang albularyo doon sa malapit na baryo sa kabilang bayan. Sabi ng albularyo, meron daw duwending nagkakagusto sa akin. Nakita dun sa tawas. Yun bang kandila na nalusaw kung ano ang itsura? Nakatagilid na nakaponytail, tapos pabilog ang hugis ng mukha. Kakaiba ang estilo ng buhok nito at mahilig o takot. Hindi takot sa kulay pula. Ang weirdo ng pagkakasabi. Mahilig o takot sa pula. Di ko alam kung alin sa dalawa.
Pero yun nga, nakita ko mismo sa tawas ang itsura. Ang ginawa ng albularyo. Gumawa siya ng anting-anting o parang agimat. May isinulat siya sa maliit na papel na kulay pula gamit ang abo sa pinausukan niyang halaman. At may mga salitang hindi ko alam ang ibig sabihin dahil nasa wikang Latin. Ipinabalot ng albularyo ang papel na yun at nagbilin na dapat lagi ko raw yung suot. Ipinasuot niya yun sa akin na nakalagay sa isang maliit na lagayan na ginawa ng kwintas para lagi kong suot kahit sa pagtulog. Akala naming lahat dahil may agimat na ako ay tapos na. Hindi pa pala, DJ Rocky at DJ Jello. Ilang linggo makalipas ang pagpunta ko sa albularyo. Narinig na naman ako ni Mama na nagsasalita. Sabi ko, sige, aalis na ako. Tulog na sila. Magkita tayo roon. Nagulat si Mama na sa gitna ng madilim at malamig na gabing yun, bigla raw akong bumangon ng nakapikit. Nagsuot ng tsinelas at mabilis na tumakbo palabas ng bahay. Sumigaw si Mama sa gulat at pilit akong inaawat sa paglabas. Hinabol niya ako pero masyado raw mabilis ang takbo ko. Tumatakbo raw akong nakapikit, kung kaya't doble ang takot na naramdaman niya dahil baka bigla akong madapa o masagasaan ng dumadaang motor o sasakyan o di kaya ay madisgrasya. Pero hindi niya ako agad nahabol. Ginising niya raw si Papa at saka ako sinundan. Nakita nilang dalawa na nakatayo ako at narinig daw nila akong sumigaw. Ano? Tatalo na ba ako? Sasama na ba ako sa inyo? Ang hindi ko alam, DJ Rocky at DJ Jello, isang hakbang na lang ay may nakaabang na palang malalim na bangin sa harap ko. Sa sobrang takot nila Mama at Papa, hinila nila ang mga kamay ko papalayo sa bangin kung saan daw ako malapit ng tumalon. Pero hindi ko raw sila marinig dahil nakapikit pa rin ako na kinakausap ang duwendeng babae. Sabi ko raw, sasama na ako sa iyo, tatalon na ako, iwan ko na sila. Pagkarinig nila sa akin ng mga salitang yun, hinawakan ni Mama ang agimat na nakasabit sa leg ko. Itinaas niya ito at dinasala ng ama namin. Bigla umanong lumakas ang ihip ng hangin at kumulog ng napakalakas. Tapos kumidlat ng labis na nakakagulat. At dahil sa nakakagulat na kidlat na yun, bigla raw akong nagising. Takot na takot sina Mama at Papa dahil muntikan na raw akong tumalon sa bangin. Naisip ko na lang, kagagawan yun ng duwende. Pilit yata akong gustong kunin ng duwende para dalhin sa mundo nila. Pero dahil sa agimat ng albularyo at sa dasal ng magulang ko, natalo ang duwende at tuluyan na tong natakot. Nilayuan na ako kahit lumipas pa ang mga araw. Tumatak na sa isip ko ang mga bakas ng pag-aalala sa mga mukha nila Mama at Papa. Kung kaya't sabi ko sa kanila, aaralin kong matulog ng hindi gaanong malalim para kung sakaling may magtatangkang kumausap sa akin habang tulog ako, hindi sila magtatagumpay. Sa kasalukuyan, hindi ko nasuot ang agimat na pula dahil wala naman na akong nararanasan na pagsasalita habang tulog. Pero ang ikinakatakot ko ay baka mangyari rin sa anak ko ang nangyari sa akin noon. Ang 4 na taong gulang kong panganay.
Nagsasalita ni Rin mag-isa habang tulog at narinig ko sa kanya. May kutsilyo sa kusina, ipapahiram ko sa'yo. Sa sobrang gulat ko, naalala ko ang pinagdaanan ko noon. At parang hindi pa tapos ang pangamba kong tila nagbabalik ang babaeng duwende sa buhay ko. Pero anak ko na ang kausap niya. Kaya ngayon, pilit kong hinahanap at hinahalungkat sa buong bahay namin kung nasaan na ang agimat na suot ko nung araw. Dahil yun din ang ipasusuot ko sa panganay ko para hindi siya tuluyang kunin o sakupin ng duwending yun. Hindi ko ipagpipilitan na paniwalaan niyo ang karanasan ko, pero yun talaga ang totoo. At ngayon bumabalik ang takot na baka maulit lahat yun. And this time sa anak ko. Hindi ko pa kasi nahanap ang agimat na minsang nagprotekta sa akin. Sana nga mahanap ko na to. Matagal na kasing patay ang albularyang gumawa nun. Kaya ang tanging pag-asa ko na lang ay mahanap ang agimat na nawawala. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Felipe. At ito ang aking Secret 5.